Trip mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip. Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Ay, finally, makaka-relax na tayong lahat. Tapos na ang paghihirap. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. OMG, TGIF. Oo, pakisabi nga sa sarili mo at siya dyan sa katabi mo. Sabihin mo, B, TGIF. Thank God it's Friday. Thank God it's rest day. Thank God it's long run tomorrow day. Alam niyo naman, classic yan kay Maratoni kapag ka weekend. Anong pahinga? Ang pahinga natin is yung long run. Tatakbo tayo magmula Pasay papuntang Laguna. Mga baliw lang ang mga may mga kayang gawin yun. Anyway, say happy Friday, Kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to. Ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. Your dalerang atleta, DJ Maratoni, para sa programang Love Trip! Trip kong manghawa ng kasiyahan at mga mambudol. Oo. Ngayong araw na ito, gusto kong lumabas dyan sa pagbumuka mo ang isang napakagandang ngiti. Huwag ka nang mahiya. Oo, kasi hindi mo alam yung pinagdadaanan ng katabi mo at kahit dyan nasa likod mo, hindi mo alam ang mga struggle niyan. Yan yung isa sa kahapon, medyo nababad trip kasi nga raw, ang sakit ng tiyan. Biglang alam mo na, tinawag ng kalikasan. Siyempre, di ba, minsan kapag sobrang sakit ng tiyan mo, buong katawan mo, buong immune system, basta buong katawan mo, damay no? Yung talaga mapapalib ka kapag konting kumirot ng tiyan mo, alam mo, hindi ka makakilos. Kaya pakisabi niya sa katabi mo, kaya mo yan. Anyway, ako pang inyong makakasama magmula 3 to 6 p.m. yan sa programang Love Trip. At kung saan kapag ganitong malapit na mag-weekend, pare-parehas tayong pagod. Oo, pagod. Stress, na hindi mo mawari, na para bang nalugi sa pagmumukhang yan. O minsan kasi check mo rin yung pagmumukha mo. Titingin ka sa salamin o kaya minsan bibisita ka sa CR. Tapos titingnan mo, teka nga, tingnan ko muna, self-check ba? Tingnan mo yung itsura mo, kung okay pa ba yung buhok mo, kung maayos pa ba yung bibig mo, kung panday pa ba. Kasi kapag hindi ka kumikilos minsan, mahirap yan, baka ma-stroke ka. Diba? So, minsan titignan mo, baka ngumingiwi ka na. So, madalas na kapag ganitong Friday na, maganda kapag nagkakaroon ng self-check, oo. Tignan mo yung katabi mo, oo, ngitian mo muna siya, syempre. Yung ngitian mo yan, lalo na kapag ganitong weekend na, ang iniisip niyan, ay, maglalaban na naman, bukas. Ay, ako na naman ang magluluto sa bahay. Sabi mo kasi sa anak mo, huwag tatamad-tamad. Puro lamon, walang ginagawa. Anyway, siyang ngitian mo na para naman na medyo good vibes ngayong araw. Ayaw natin ng mabad trip, di ba? Kapag ganitong love trip, ayaw natin ng medyo mainit ang ulo. Kailangan lagi lang masaya. Para habang tumatagal, pasarap ka ng pasarap. Kasi kung gusto mo pang sumarap, at ako'y mamaya may babanggitin na. Sabi nga raw nila, mas maganda raw kapag lagi kang nakangiti. Dahil nakakahaba ng buhay? Totoo ba? Sige nga, pag-usapan natin yan maya-maya. Kaya ngayon, simulan mo nang ilabas ng mga dimples na maalala Alden Richards dyan. Ako'y magbabalik maya-maya lamang ha. This is again your DJ Maratoni. But for now, tuloy-tuloy ang Feel Good Music ngayong Feel Good Friday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basics. Ayaw mo na! Metro's #1
Patikimin niyo yan. Wala kayong maririnig sa akin! Kakanta ka ba o hindi? Alagang astro